maglo-long ride ulit tayo. Yan, after 3 weeks, yan, hindi tayo nag-long ride. At tapos hindi tayo nag-rides. So ngayon, pupunta po tayo ng San Jose. Yan, magbablog, i-content ko yung pailaw nila doon. Tapos kasama ko sila, Udong, tapos si Zeus. Hi kayo. So yan guys, update ko kayo. Yan. So day off natin sa sa AM Biker Zone po. Yan. So nag-long ride po ako. So guys, samahan nyo ako sa pailaw sa San Jose Nueva po. Okay guys, Villasis na po tayo. Yan. Masyadong maliwanag guys. Rosales. Yan. Okay, shoutout sa inyo po. Okay guys, welcome to Balungao. Okay guys. Ayan, shoutout kay kay Padlan daw, nasang yung oong. Okay guys, yan. We're now approaching Umingan, town of Umingan. Yan, huminto po kami kanina. Nag-ano po kami, nag-ano po kami, upo. Kasama ko sila Zeus, tapos Udong. Yan. Shoutout kay kay Mauturo. Yan, tapos Pinoy Guapo Bibi. Yan, tapos kay shoutout sa inyo lahat. Tapos kay ako isa. Ayan guys, approaching Nueva Ecija. Yan, so malapit na po tayo sa San Jose. Tapos yan, shoutout kay Biker Dude. Yan, dito siya, taga Nueva Ecija. So yun guys. Ayan, so guys, yan, shoutout sa inyo lahat dyan. Yan, ride safe po always. Tapos, thank you po sa papunta sa birthday ko nito December 11. So sana, yan, supportan nyo ako guys. Yan, hindi ka pa nakakasubscribe sa nanonood ng video
na to, ayan. Subscribe my channel, Ma'am Shields. Hi guys, yan. So, huminto po tayo dito sa Lupaw kasi nagpapagawa po ako ng sticker. Yan, pamibigay ko po dun sa San Jose. So, habang hinintay natin nakahiga po tayo dito sa Iyas. Tapos si Pudong. Hi Pudong. Hello! Shoutout ka. Shout out kay Naniel. Miss ka na ni Siyos. Anak Seng. Anak Seng. Ikaw. Shout out kay Christian Mar. Huwag ka nang under sa girlfriend mo. Pero CDAD. Mas simplang naniwan na disgrasya. Shout out kay Brian na disgrasya kanina. So guys, nandito po tayo sa Easy Rider Graphics po. Yun yung mga gustong magpagawa ng sticker yan. Sa Lupaw po, yan, tumatanggap din sila ng tarpaulin. Yan. T-shirt printing. Yan, printing. So guys, ilagay ko na yung contact number nila sa description ko. Tapos tignan nyo na lang doon kung magpapagawa kayo. So yan guys, So guys, yan, nagugupit po tayo dito ng sticker ko. Hindi natin mamaya. Koy, pakita mo po guys. Hello guys, nagugupay po kami ng sticker. Papamigay namin sa San Jose, Nueva Ecija. Yan, tapos bibigyan din namin si biker doon. Pag nakina namin doon, tapos kay Miss Igado, shout out sa'yo. Shout out kay Miss Igado. Tapos kay Anli Padjak, shout out po sa inyo. Tara, bike tayo dito sa San Jose. Sunod kayo dito. Tapos, play din yun, I stop. Hi guys, me again, Ma'am Shed. So, nandito po tayo sa Lupaw. Ayan, interview natin si Ismael Gorospi, yung King of the Mountain. Yan, kararating lang galing Thailand. Yan. Hello po. Shout out po sa mga nanonood. Ismael Grospe from Lupaw, Nueva Ecija. 22 years old. Eh sir, kumusta yung sa Thailand? Sa Thailand, okay naman siya. Okay naman yung naging performance namin kahit na nalaglag kami sa team, naging pang-apat kami. At least nandun pa rin kami sa overall, pang-7 ako sa overall and then pang-apat ako sa Best Asian Rider. Ayun po. So, ayun, okay naman kasi first time namin naglaro ng mas mataas na category, 2.1, kaya okay na rin yung napakita namin. Yan. Grabe. Yun, karangalan ko na makausap kayo ngayon. Yan. Tapos, yun. Guys, support lang sila, guys. Yan. So, thank you, sir. Salamat. Ayan, kakatapos na nating nag-cut ng sticker natin. Tapos, nakausap natin si Ismael Gorospi. Yan. King of Mountain po. Yan, kakagaling ng Taiwan. So, tapos thank you po sa mga bagong subscriber natin. Yan. NUCP. Yan, shout out po sa inyo. NUCP po. Bagong subscriber po natin sila. Yan. So, time check is 1:00. So, hindi pa tayo nagla-lunch. So, tingin na lang po tayo dito sa kung saan tayo magla-lunch po. Okay guys, update ko kayo mamaya. So yun guys, yan, kumain po tayo dito sa may gilid po ng Pero part po ng to, Kuya po. Ay, sa Lupaw. Ayan, sa may Yan, ulam nila Tiki manok. Chicken pogo. Tapos pansit. Tapos ayun, ukoy. Yan. Guys, tapos na kami kumain. Ubus na lahat. Tapos, pahinga lang ng konti, tas arangkada ulit.
malapit na rin kami sa ruta namin. So, no worries na. See you later! So, okay guys, nandito muna tayo sa sa bayan ng San Jose. Hindi ka pa nakaka-subscribe ng channel ko, subscribe ng channel mo. Shit! Yan, pag-click na notification bell para dito kayo sa mga video ang gagawin ko! Yan! So yun, nagre-ready tayo ng Puta, may puto. puto. Kala ko puta. Yan. Yung mga gamit natin, MTV lang ang baon, guys. Bilang ang baon. Wait, yan mo ba pati? Yan ko lang pang pala yan. Kasi assistant ka may sakit dito ay tuloy yan pala. Ay! Oy! Toothbrush ko. Bulong isiyos kasi. Ha? Ba't ako na lang? Tayo pa tayo ng bahay. Sige na. Ay, So yan, teka lang. guys. Oh, dito Teka na. lang. Magbibigay kami ng Okay, babag. Wow! Wala! Manggana. Punrarampa San Jose. Let's go, guys. Saan ba tayo? Dito na tayo sa ruta natin. Good afternoon po. Nakakatag ka. Rocks lang. Dito ko ba ipasalubog po? May pasalubong si Manshi. Okay. Sige. So yun guys, nandito na po tayo sa sa rota natin. Ayan. Nandito po tayo sa Barangay Crisanto Sanchez. Ayan. Kay Kapitan Rinaldo. Ayan, so dyan po tayo matutulog. So, nandito kami sa labas kasi kararating na namin. Tapos, wala pa si Ate Donna, yung kagawad Donna. Ayan. So guys, update ko kayo mamaya guys. Sige pa. Raul. Hi guys! Me again, Ma'am Shiet. So ngayon, ayun kararating, kanina, kakapasok lang natin dito sana sa Barangay Hall. So hinintay natin si Kagawad Donna. Ayan, so sana nagustuhan niyo yung pag-usap namin ni Ismael Grospi po. So kay Sir, maraming salamat po. Ayan, binigyan niyo ako ng pagkakataon na makausap kayo. Ayan, tapos pinamahagi niyo yung sa Tordi, Thailand. Yan. So, yun pa nakaka-subscribe ng channel ko. Please subscribe my channel, Ma'am Shiet. Makiklik na notification bell para updated kayo sa lahat ng videos na gagawin ko. Okay, once again, this is Ma'am Shiet. This is Jan Zio. Hello. Hello. Shout out sa